Mapagpalang araw mga tol, ating tunghayan ngayon ang aming pag-adventure doon sa Ohota River kasama ang aming mga bisita. Grabe, mura bagong kasal. Pagkatapos bumisita ni Boss Joey at Madam Shion sa campsite ay gusto na naman silang mag-adventure muli. At tamang-tama rin na may schedule ako kasama ang mga bones na maghunting kami ng kasili at karpa doon sa Ohota River. Kaya doon na namin sila sinama at saktong-sakto dahil hindi na sila mahirapang maglakad. Dahil simentado na ang kalsada at malapit na ito sa ilog at makakapasok na ang kanilang sasakyan. Dahil sa mahaba-habang biyahe ay pinagawa ko na muna ang aking motor na si Daguhoy at pinalagyan ko na rin ito ng extra ilaw. Bumili na rin ako ng dalawang interior ng gulong. Bumili na rin ako dito sa aking suking tindahan ng 2-4 na metros na trapal. At shout out na rin dyan kay Boss Bongray sa Zerlos Mini Hardware na sipit. Tuminto muna kami dito saglit kung saan kitang-kita ang sitio Bukbukon at ang napakagandang kagubatan nito. Wala yung dalan, paingon sa Bukbukon. Sa Bukbukon, no? Lahat siya namin. Dito sa sitio Bukbukon, Las Nieves ay meron din silang eco park na minamanage ng aming mga katribo, tribong Higaunon. Pagdating namin sa Ohota River ay agad kaming naglagay ng trapal at tinulungan na rin namin ang aming mga bisita na magmuntar ng kanilang mga duyan. Nagpahinga muna sila saglit at pagdaan ng ilang minuto ay nagtampisaw na agad. Ang duha, to anas babaw ang duha, oh. Lingaw na ligo-ligo. Dire po nga banda na po si Rina dire, na? Si Rina sa Tabang. Yang among mga doyan ara dire sa kilid ra pod. Daghan kayo mga gikapang kabit raw. Nami trapal, nami tapita. Poy mga doyan nila dire dala. Ya gitrapalan na mo ang among gidungagan. Dalawa ko sa Agos. Ihatag manok mga kaponsarot. Dara oh. Lamsin kayong kanihapon. Magmanok sa may kay napula na may isda. Unya na may mag-isda tungang gabi makakuha niya. Na mong ano mga banggi, mga legend kayo mga tag kasili ug karpa na. Piki din ang legend no. Kaon na daw siya manok kay pulan si kasili. Nami sa suba bugnaw na. Di lami kayong inilit nga sabaw. Pagkalami kayo. Bye-bye. Nagpanod-anod na sila. Pagdating namin dito ay mayroon ding mga katribo namin na naliligo. Ayay, ni Ara, ang paa sa manok. Lami kayong sinabaw ron kay dapin sa suba ba, bugnaw yung suba na init ka sabaw nga. Kumpletong lamas bitaw yan, tuba na yun, bahala. Pagkanami. Pagkatapos mahiwa ni Boss Rene ang manok ay agad ko naman itong niluto. Ang kanin naman ay nilagay lang namin ito sa dahon at naghapunan na kami. Mayroon silang dala dito ang kalderitang kanding, mayroon ding kinilaw na isda. Bate, asana. Pagkatapos naming maghapunan ay nagrelax na ang aming mga bisita at sila Boss Rene naman ay pumunta sa ibabaw para mamana ng mga isda at mga kasili. Hindi na ako sumama kina Boss Rene dahil sinamahan ko na dito ang aming mga bisita. Pagkalipas ng 1 oras ay bumalik na sila Boss Rene at konti lang ang kanilang nakuha dahil marami din daw mga katribo namin na namamana at nagkita-kita na sila doon sa ibabaw kaya bumalik na lang sila. Ang Disney Princess dire, plastar gaya da siyang duya no. Lami kayo siya atop kay tapita pag yung atop. Oh. Kinaumagahan ay napakaganda ng kanilang gising sa tabi ng ilog at may sound effects pa na mga huni ng ibon na kalaw, atawsi at tayantan na sinabayan ng malamig na agos ng tubig. Sinaing na namin dito ang dala naming saging na hinog at ipinaris namin ito sa kape at mayroon pang ginamos. At dito ay nagpicture-picture na rin kami habang nagkape na pinarisan ng saging. Pagkatapos kong magkape ay kumuha na ako ng bagtok na gawin kong barbecue stick sa karne na dala nila. Ito na ang nakuha ako na bagtok na ginawa ko ng barbecue stick. Ito ang kawayan sa gubat. Habang si Boss Jeffrey naman dyan ay nagdaob na para sa ihawan namin ng karne. Nang matapos ko nang malinis ang mga barbecue stick ay tinulong-tulungan na naming tuhugin ang mga karne. Isinabay na rin namin ang mga nahuli nila ni Boss Rene na mga isda.
Ang kanila namang kurmata na dimakina ay mahimbing na nagrelax habang nakaharap sa gubat na tirahan ng mga ibon na kalaw, tawsi at tayantan. Pagkatapos naming mag-almusal ay nagpasyal-pasyal na muna sila at ang mga kasama nila ay naliligo, nagtampisaw na sa malamig na tubig ilog. Grabe, mura bagong kasal. Ang mga kasama naman nila ni Busing at Madam ay nagkayak gamit lang ang kahoy. Ito ang organic kayak. At dito lang sa tabi ng kanilang nililiguan ay nakahuli si Uncle Inting ng malaking tilapia. Pagkatapos nilang magpasyal-pasyal, maligo, nagtampisaw, nag-organic kayak ay nagtanggal na kami ng trapal at tapita at nagtanggal na rin kami ng mga duyan. At pagkatapos ay tinulong-tulungan na rin naming linisin ang aming mga basura at umuwi na kami. Maraming salamat mga tol sa panonood. Kitang-kita na naman tayong muli sa susunod pa na mga adventure.